The wait is over. Sa video natin ito, ituturo ko naman kung paano ma-download ang MPBL 2k20 mobile game tulad ng nire-request ng ilan natin mga kalokonatics. Watch this video, how to download this modded game, at nang malaro nyo na ito sa inyong mga mobile devices.
Please like, comment, share and subscribe to Nito TV, then click the notification bell para maging updated kayo sa mga upcoming videos na i-upload to this channel.